guys! Welcome to my channel and this is Nyoramaldeta. So guys, ang gagawin natin ngayon guys, mag-unboxing tayo guys. Actually, first time ko mag-unboxing guys na binlog ko. Kasi, nung araw guys, mahiyain ako sa camera guys. No? Ngayon medyo makapal na ang ating mukha guys sa camera. So, mag-unboxing na tayo guys. Diba guys? Okay. Ito guys, unboxing natin guys is galing na to sa Shopee. Yung tumawag kasi sa aking babae, Shopee daw. Nanalo ako sa raffle promo na worth of 85% discount. So ito na nga guys. Ang kasama daw, ang napanalunan ko daw is worth of 85% discount na sa channel bag, no? Ang price daw ng channel bag na to is worth of 5,000 pesos. So, babayaran ko na lang siya ng 985 pesos na lang siya guys. So, sobrang laki ng discount guys. So, tayo guys, basta maka-discount sa Lagora na tayo guys, no? So, tuwa naman si ako no, naka-discount, no? So, excited akong i-unbox kasi ang sabi niya meron daw previous na worth of 300 pesos. So, guys, ito na nga guys, unbox na natin guys, puro kwento ano tayo guys, no? So unbox natin to guys, no? Kasi kaya ngayon ko lang siya na-unbox guys kasi tulog yung aking mga anak guys, no? Kasi kapag gising guys, hindi tayo makakapag-unbox guys. Ngayon yung kwento doon guys, no? So unbox na tayo guys, no? Kasi excited ako kung ano talaga ang maganda ba tong bag na to or nabudol-budol tayo guys, no? Kasi alam mo na, basta bag, no? Mga girls lang nakaka-relate nito, guys. Diba? Okay. Unbox natin ito, guys. So, guys, okay. So, guys, naka-ready na talaga itong aking good thing, guys. Good luck talaga dito sa aking 985 pesos, guys. Kasi, hilig tayo sa bag, guys, no? Grab natin yung discount na yan guys. Guys, 5,000 daw to guys, no? Itong bag na to. Sana lang hindi tayo nabudol-budol guys, no? Shopee daw guys. Kanilang online shop. Legit. So, ano kaya to? Totoo ba talaga tong Chanel? Oh my gosh. Ayan na guys. Ayan na guys, no? Oh, look at that. Oh my gosh. Worth of 300 daw guys ang previous guys. Ano kaya to guys? Sing-sing kaya to guys? Mayroon ka siya kaya mga 1,000 pesos itong kanilang bag. Oh my god. Worth of 5,000 ito eh. 300 na lang siguro to. Nabudol yata tayo guys. Tingnan nyo guys. Ayan o. O diba guys? Ang Chanel kaya to guys. Hindi naman totoong Chanel kasi mahal talaga yung totoong Chanel guys. Maka-replika lang to guys. Ano replika guys? Ano ko ito itatali dito guys? Nabudol siguro tayo guys. Tayo guys. O ako lang ang nabudol guys. Pasok siguro natin. Ganun pala yun. Wow, bongga. Propose yata sa akin guys. Sing ba to? Ano to? Oh my god. Sing ba to bago walang laman? Oh my god, may magpo-propose nga sa akin guys. Hindi naman guys, sing tayo guys, no? Oh, engagement ring. Ang jowa ko ang may pakana ng lahat ng ito. Authentic, no? Ano kaya to? Diyos ko po, 20 pesos man lang ni oy. Pag sure, oy, nabudol siguro ko, oy. Ayan na guys, no?
O, diba? 300 pesos daw to guys, oh. Oh my G. Ito na nga guys, oh. Ayan, ito daw yung previous nila guys. Nakakaloka guys, no? Oh, worth of 300 pesos. Oh. Plastic man itong sing-sing na to guys, no? Hindi naman magbibigay ang jowa ko ng plastic na sing-sing guys. Yung marimar. Nabudol ako guys, no? Okay lang yan guys, no? Hindi naman sila may iyayaman dyan sa kanila pagbudol-budol guys, no? So, bahala na ang Diyos sa kanila guys. Ito guys, oh, yung worth of 985 pesos guys. O, diba? Experience ito guys. Ito. O, diba ba guys? Guys. 985 pesos. 150 man lang to sa palengke guys. Shout out sa shop. Hindi kayo Shopee ha. Pero okay lang. Hindi naman kayo yayaman lang dahil lang sa ginawa nyo. No? Oh my God. 985 pesos. Okay na din to guys. Isa 150 pesos. No? Okay na din no. Okay lang yan. Di ba may pang-eksena na ako, no? Yan. Okay lang yan. Bahala na sila. Ako ang natatawa dito sa akin pag-unbox, guys, no? Nabudol ako, guys, no? 985 pesos. Actually, ayoko sana kunin to, guys, no? Pero syempre, na-intriga din tayo, guys, no? Na-intriga ako kung ano ba talaga ang laman nung ano ba talaga yung klase ng bag ng 985 pesos. No? Kasi worth of 5,000 pesos daw to na channel. Saan ang tatak ng channel dito? Ang channel lang, no? Ang channel. Pero hindi ko ulit na channel, guys. So, buti pa sa palengke, may tatak ng channel talaga. Ito, wala akong makita ang tatak ng channel, no? Ito ang channel. So, nagbudol-budol tayo, guys. No? Pero okay lang yun, guys. Experience yan guys, no? Maraming mga manluloko dyan. Good luck naman sa inyo, no? Binigyan nyo pa talaga ako ng ring, no? Ano, mag-propose kayo sa akin. Oh my God. Shoutout sa... actually hindi yata to Shopee, no? Shopee, sabi ng hobby ko is Shopee daw. I don't know, pero okay naman yung kanilang online shop. Pero siguro, ginamit lang yung name nila, no? Nabudol talaga ako, guys. 985. Kaluoy na lang sa kamusaan ni guys. Pero dahil na-intriga ako, guys, kung ano talaga, kung maganda ba talaga yung bag na yun. So, ginrab ko yung kanilang 85% discount, guys. So, payo ko lang guys, huwag man iniwala yung mga nanalo-nalo no, sa mga raffle promo guys. Kasi, sana ako sa naloko guys. Actually, plastic lang to guys. 10 piso lang sa, kita ko din sa bibili. Shout out sa nagbudol-budol sa akin itong sing-sing na to. No? Tapos miyaw, marimar. Plastic man lang to eh. Tapos akala ko tunay na magpo-propose na talaga sa akin. Guys. So guys, thank you for watching. See you in my next vlog. Natatawa ako sa aking vlog guys, promise. First time kong mag-unboxing bago na ganito na budol-budol tayo guys, no? Actually, hindi ko man kasi ito in-order guys, no? Tumawag lang talaga sa akin, nanalo ako sa mga pa-promo-promo ko no nila, no? Mga budol-budol nga guys, eh. Tayo, no? Pa-budol din, nabudol nga, no? Oh my God, sobrang init na guys dito guys. Okay, guys. Bye-bye na guys.